lang sa art jazz. Tayo ng mag-artist. Linya, forma, sukat. Oh, eto na yung oil pastels namin pang kulay. Dahil cool ako, cool colors ang gagamitin ko. And because I'm hot, dun ako sa warm. Oh, game na. Sabay na tayo. Natatandaan niyo pa ba ang color wheel? Ano-ano sa palagay niyo ang mga warm colors? Di ba yellow ang kulay ng mainit na araw? Ang nakakapasong na mambaga ay kulay red-orange. At kulay red naman ang maanghang na sili. Ano-ano naman sa palagay nyo ang mga cool colors? Blue ang kulay ng malamig na tubig dagat. Ang puno na nagbibigay lilim kapag umaaraw ay kulay green. At blue-violet naman ang kulay ng langit pagsapit ng gabi. Ito ang color wheel. Para maintindihan nyo na mabuti, ito Sa side na to, ang mga warm colors. At sa side na to, ay ang mga cool colors. Kaya pag nandito ka, medyo mainit. Pag nandito ka, malamig. Okay, ang mga warm colors ay ang red-orange, ang orange, ang yellow-orange, at ang yellow. Ang mga cool colors naman ay ang green, ang blue-green, ang blue-violet, ang violet. Tapos, ito naman ang mga neutral colors. Ang yellow-green at ang red-violet naman, pwedeng maging warm or cool. Yan ang ating color wheel. Sheren! Ngayon, kukulayan na namin ni Epi yung mga ginuhit namin kanina. Ang gagamitin ko, cool colors. Ako naman, warm. Ano naman palagay mo sa pagpinta ko? Alam mo, feeling ko parang ano yan isang hot summer afternoon. Parang nakatabi yung lamesa sa isang bintana, katapat niya yung rays nung paset na sun at tinatamaan siya ng mga red and orange rays. Diba? Parang init. Galing ah. Sakto. Yan talaga nangyayari niyan. Tingnan ko nga yun sa'yo. Capture mo pala yung vision. Ito parang madilim na isang gabi na umaambon-ambon, malakas ang hangin sa taas ng bagyo. Habang napakalamig ng gabi, nampa ako ay nasa isang batya na punong-puno ng yelo habang umiinom ako ng shake. Dali, wala ka At naman wala sa akong painting, jacket. ah. Ha? Wala ka naman dun sa painting. Hindi, yun lang ang nararamdaman ko sa lamig oh. Galing talaga ako. Ang kulay kasi, yun yung nagbibigay ng buhay sa mga larawan. Tignan nyo, di ba? Halos magkapareho yung ginuhit namin ni Epi, pero magkaiba yung feel na pinapakita nila. Sige, tumingin kayo sa paligid nyo, pansinin nyo yung mga iba't ibang kulay. Ano bang nararamdaman nyo pag nakakita kayo ng blue? Kapag orange. Ayan, balik na tayo sa dati. Kaya kayo, pag gumuguhit kayo, subukan niyong gumamit ng warm at cool colors para may pahiwatig niyo kung anumang feeling or damdamin ang gusto niyong malabas. Tayo ng mag-artist.